pag-uusapan natin ang tungkol sa impyerno. Gusto mo din yun? No? It's all about hell, the fire in hell. Gaano kaya ito kainit? No? Bakit kaya ito ginawa ng Panginoon? Yan po ang ating pag-uusapan. Of course, ito po ay ayon sa liwanag ng salita ng Panginoon. Let me read to you the book of John chapter 3 verse 16 talking about love, the love of God to his to humanity, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. Let us bow our ahead and let us pray. Dear God and Heavenly Father, thank you so much for allowing us to your sanctuary to worship you in spirit and in truth. God, we want to listen to your word. Open our eyes, open our heart and our mind. Give us wisdom, anoint your word. In Jesus mighty name amen and amen and amen praise the Lord hallelujah hallelujah the verse that we have just read John 316 is the very first verse that I have uh, memorized as, as uh, uh, the, the reason why I got born again I uh, ko po ang salitang ito. it talks about the love of God to uh, the human race to to Uh, the entire humanity. No? Uh, Napag-usapan ang tungkol sa pag-ibig. Sinasabi na ibinigay ng Panginoon ang kanyang bugtong na anak. Nang sa gayon, ang sino mang sa kanya ay sumampalataya, ay hindi mapapahama, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, merong resulta ang pananampalataya sa Diyos. Buhay na walang hanggan. Much is being talked about the love, uh, the belief, and the eternal life. Pero yung salitang perish, bihira nating naririnig, you no? Know? bihirang nade-discuss. The word perish in this particular verse, it comes from the Greek word apolo, apolomi. Ano ba yung apolomi? It is, it refers to a lost, uh, lost ship. You no? Know? Nawawalang tupa. That word, apolomi, was the same word that was used By Jesus when he said the the book uh, the, the the verse in Matthew 10:28 ganitong ganito po yung word na yan But rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell me is destroying both body and soul in hell not just perishing Minsan dumaan lang sa isip natin uh, nagdusa naghirap, pero hindi po ganoon kababaw lang yon. Ito ay pagkawasak ng espiritu ng katawan sa impyerno. Yan po ang ibig sabihin ng hell. No, yan po ang ibig sabihin ng perishing. Perishing, being destroyed in hell. Tanong, meron ho ba kayong kahapon? Meron ba? No? Well, kung wala kayong ka-date, gusto nyo bang i-date ko kayo ngayong hapong ito? Parang ayaw nyo kung makasamang ka-date. Parang kinikilabutan kayo. No? Well, niyayaya ko po kayo ngayong mag-date, hindi po sa langit, hindi po sa MOA, hindi sa kung saan-saan pa man. Gusto ko kayong i-date sa impyerno. Gusto nyo sumama? Parang gusto nyo maglabasan, no? Well, sa pamamagitan lamang ng pagbabasa ng Bible, no? ipakikita po sa atin ng Panginoon, we will take a glance. Ano, ano ba ang nasa loob ng impyerno? Ano ba ang makikita natin dito? Ano ba ang ating, uh, ano ba ang laman somehow ng impyerno? In the book of Luke chapter 16, beginning verse 19, ito po ay istorya na kung saan um, naroon po ang, ang itsura o larawan o laman ng taong nagdurusa sa loob ng impyerno. There was a rich man who dressed, who was dressed in purple and fine linen and lived in luxury every day. At his gate was laid a beggar named Lazarus, covered with sores, punong-puno ng sugat, and longing to eat what fell from the rich man's table. even the dogs came and licked his sores the time came when the beggar died and the angels carried him to abraham's side other version meaning is abraham's bosom ibig sabihin pag narinig po ng mga Ujo, ang abraham abraham's bosom yan po ay paraiso or the paradise the rich man also died and was buried in hell where he was in torment he looked up and said, and so Abraham far away with Lazarus by his side. So he called to him, "Father Abraham, have pity on me and send Lazarus to dip the tip of his finger in water and cool my tongue, because I am in agony in this fire." But Abraham replied, "Son, remember that in your lifetime you received your good things." While Lazarus received bad things, but now he is comforted here, and you are in agony and besides all this between us and you a great chasm has been fixed so that those who want to go from here to, to you cannot nor can anyone cross over from there to us ang naririyan ay hindi pwedeng pumunta rito ito po ang istorya ito po ang ng impierno some are saying that this passage is just a parable of Jesus. Meaning to say, uh, isang kwento lamang at nag, bagamat nagpapahayag ng katotohanan, ito ay hindi totoong nangyari. No? But actually, a parable is a story wherein no naming of names. Walang pangalan. No? Hindi, po, hindi po nagbibigay ng pangalan ang isang par parable. Kahit basahin niyo po yung mga ibang parables ng Panginoon. But here, the fact that there is name Lazarus, so it is not a parable, and it, because it is not a parable, most probably it is a true story, a true story of a rich man who is in, who is now in hell. Yan po ang kanyang kalagayan. And many other people, many other uh, commentaries, sinasabi na yung impyerno ay hindi totoo. What we have just heard is just a symbol of hell. Well, assuming that this is just a symbol, a hell is just a symbol. Alam niyo kapag ang isang bagay ay sumus sumisimbolo sa, sa totoong kalagayan nito, mas dakila ang kanyang sinisimbolo o ang kanyang kinakatawan. An ambassador of an America is not greater than the America herself. mas dakila ang bansang Amerika kaysa sa kanyang ambassador. Ganon din ang light. Light is a symbol of Christ. Or should I say, uh, light symbolizes Christ. Christ is much, much greater than light. We all know that. Salt sometimes being represented by, by all Christians. Of course, we are much greater than salt. In the same token, ang impierno o ang sinisimbolo nito kung hindi ka man naniniwala at least ito ay simbolo lamang then yung totoong impyerno ay higit higit na masama kaysa sa kaysa sa kanyang sinisimbolo so ibig sabihin yung binasa po natin ay isang katotohanan hindi po ito isang panaginip lamang well let me first give you a comparison between the rich man and Lazarus rich man as we have heard, or, or just read, he was a wealthy person, napakayaman. No, meron po siyang gate, ibig sabihin, mansyon, ang kanyang kinalalagyan. Lazarus, on the other hand, was a beggar, namamalimos, kung ano lamang ibibigay ng mayaman at dumadaan doon sa kanyang kinalalagyan. Rich man, most probably, he was a healthy person. Being a rich man, he had enough time to to exercise, mamili ng kakainin, kung gulay lang, gulay lang, ho? No, Meron po siyang kakayahan ng ganito. Whereas, the Lazarus is eh, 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 disabled. Punong-puno ng sugat. No? Nakasalampak lang sa gate nitong mayamang lalaking ito. Rich man was an honorable person. While Lazarus was a despised person. Pinandidirian. Aso lamang ang lumalapit sa kanya. Magabad magkaiba po ang kanilang kalagayan, isa naman ang kanilang destinasyon. Kamatayan lahat ng tao, mayaman o mahirap, tanyag o hindi, sila po ay mamamatay. Pero magkaiba ang kanilang pinatunguhan pagkatapos nilang mamatay. Rich man went directly to hell while the other man, Lazarus, went and escorted to paradise. Yan po ang kanilang pagkakaiba. What does it imply? Does it mean that when a person is a rich man, he will go to hell? And a person, if a person is a poor man, he will go to heaven? Hindi. Dahil lang isa ay maganda ang reputasyon, pupunta siya sa langit at ang isa ay hindi kinikilala, pupunta na, pupunta na siya sa heaven? Hindi. Pag binalikan po natin ang John 3.16, sabi po rito, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever, Sino man, mayaman ka man, malusog ka man, lamp, hampas lupa ka man, isa ka man lamang tambay, professional, professional or amateur, it doesn't matter. Ang gusto ng Panginoon, ipadama sa iyo ang kanyang pag-ibig, ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang inak. Sino ka man, ano man ang iyong relihiyon, ano man ang iyong lahi, ano man ang iyong kulay, kapag nanampalataya ka kay Yesu Kristo, hindi ka na mapapahamak pupunta ka sa buhay na walang hanggan. Hallelujah. That is the meaning of this passage. We are talking about love. A heart's day. Mahal tayo ng Panginoon, pero bakit mayroong impyerno? Isn't it God is a loving God? Isn't it God loves the entire human race? Eh, pero bakit may impyerno? Bakit nilikha ng Diyos ang impyerno? Ano ang, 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 tanging dahilan o ano ang dahilan bakit may impyerno? Why does hell exist? No? Bakit ba ito naririto? Well, in Matthew 25 verse 41, sinagot yan ng Panginoon. Then he will also say to those on the left hand, pinaghiwalay na na ang pupunta sa langit at pupunta sa impyerno. The left hand and sabi niya, "Depart from me, you cursed, into the everlasting fire prepared for the devil and his angels." Bakit may impierno? Hindi para sa tao, para sa mga angel na de laban sa Dios. Because God is a righteous and a holy God and a just God, those who rebelled against against Him, the angels, including Satan, will. suffered the consequences of their action. That's why there is hell. Lahat ng mga nagrebelde, naging demonyo sila, si Lucifer, naging satanas siya, mapupunta siya sa impyerno. At ang mga tao na pinipiling talikdan si Yesu Kristo at i-enjoy ang kasalanan, bagamat masakit sa Panginoong Diyos, walang magagawa ang Panginoon. He has given us the free will. He has respected our free will. Kung pinipili mo ang, ang impyerno, walang magagawa ang Panginoong Diyos, papayagan ka ng Panginoon na pumunta sa impyerno. Kaya ngayong hapong ito, dahil wala kayong ka-date kahapon, i-date ko kayo sa impyerno. Gusto niyo ba yun? No? Titingnan at pagmamasdan natin ang kalagayan ng impyerno. Ano ba ang naririto? Ano ba ang naro, ano ba ang masisilip natin sa impyernong ito? Kala niyo bahay lang, ano? impyernong bahay na ito. Hindi ho yun ang totoong impyerno. Ang impyerno ay nasa dako paraon kung saan man yun. May nagsasabi na nasa sentro daw ng daigdig o nasa kung saan pa man. Ang importante, ang impyerno ay totoo. Well, in hell, ano ba ang ating matatagpuan? Unang-unang matatagpuan natin doon at malalaman natin katotohanan is that hell is a place of punishment. Ang impyerno ay lugar ng pagpaparusa Makikita mo 'yon sa gitna nila, naroroon ang rich man. At ang mga taong naroroon they are in agony because they are being punished. Verse 23 of Luke chapter 16. In hell where he was in torment. Siya po ay nasa pagdurusa, siya po ay nasa paghihirap. That person, that rich man and those who are in there. He looked up and saw Abraham far away with Lazarus by his side. Yan po ang kalagayan ng nasa impyerno. At pag sinabi pong hell, Jesus described hell in the language of the Jews, of the Israelites. Binanggit niya po ito sa katagang Gehenna. Ano ba yung Gehenna? Ito po yung lugar na kung saan nasa labas po ng siyudad ng Jerusalem. Dito po sa lugar na ito, ginawa po siyang lugar na dito iniaalay ang mga anak ng mga Israelites doon ino-offer para sa Diyos Diyos ang si Molok 10th to 12th century B.C. Yan po ang kanyang kalagayan doon sa labas ng Jerusalem. At, Makalipas ang ilang panahon, ginawa po itong basurahan, no? Ginawa po itong tapunan ng mga hayop. Doon po sinusunog para hindi na di na mag-alay ng mga ng mga anak ang mga Israelites o ang mga tao noong unang panahon. And then later on, ito po ay tinambakan ng mga basura. At itong Gehenna, sa pananaw po ng mga Israelites, yung apoy doon hindi namamatay. Forever burning. At dahil may basura, dahil sinusunog ang mga, mga hayop, mainit, mabaho, nakasusulasok ang amoy. Yan po ang, ang impyerno or the gihina in the eyes of these Jews. At pag tayo po ay pumasok sa impyerno, yung, yung pinag-uusapan natin na naroroon ng rich man, unang-una, malalaman nating ang impyerno pala ay hindi purga purgatorio. Hell is not purgatory. What is purgatory? Sinasabi na ang purgatory, kapag namatay ang isang tao, doon ka muna sa purgatory, dahil susunugin, ipupurga ka muna mula sa mga kasalanang mayroon ka. Yung mga konting kasalanan tatanggalin at pag malinis ka na, pupunta ka na sa paraiso. It is not a purgatory. when once you enter it is a one-way ticket you cannot, you cannot get out in this verse verse 26 sabirito and besides all this between us and you a great chasm has been fixed so that those who want to go from here to you cannot nor can anyone cross over from there to us Mayroong nakapagitang malalim na bagin, a great chasm. Ano pat ang naririyan sa impyerno ay hindi makakaparinde sa paraiso. At ang sino mang narine sa paraiso, kailanman hindi makapaririyan sa impyerno. Hell is not a purgatory. Once you are there, it shall be forever. Hell is not to wipe out soul hindi para mag-evaporate na lamang ang kaluluwa. Hindi para i-exterminate, i-annihilate. That is not hell. How I wish it were. Yun bang pagkatapos mong mamatay, dahil ikaw ay makasalanan, hindi ka pupunta sa paraiso, at ang, ang judgment sa iyo ay mawawala ka na lang. How I wish it were. E ano ba naman yung pagkatapos mong mamatay, ako'y mawala, mag-evaporate non-existence. Anyway, before I got born, before I was born here on earth. Bago po ako maipanganak, eh wala naman talaga ako. Eh ano ba naman pagkatapos kong mabuhay ay eh, muli akong mawala? Hindi ko na rin naman alam 'yon. Sana ganoon. Pero hindi. Hindi ganoon ang impyerno. Ang impyerno ay hindi para i-exterminate ang kaluluwa. Kung ganun lang naman eh gawin mo na ang gusto mong gawin ngayon. Pwede ka nang pwede ka nang gumawa ng lahat ng kasamaan. Anyway, you will be gone forever. But it is not. What is hell? What is inside hell? Well, there in hell fire is unquenchable. Hindi namamatay ang apoy. In Mark chapter 9, verse 43 and 44, Hell into the fire that shall never be quenched, hindi matitinag, hindi mapuputol, where the worm does not die and the fire is not quenched. Mayroong uod na hindi namamatay. Nakatikim na ba kayo ng uod? uod na hindi namamatay, nakakapandiri, it's so yak, It's so ill, And it would be all over your body. And it does not die. At higit pa ron, yung apoy na naroon, kailanman ay hindi mapuputol. Hindi uso sa kanilang hindi sa kanila ang salitang chill ka lang tol. Wala, hindi pwede yun. Cool ka lang. Wala. Hindi pwede yun. Ang impyerno, ang apoy sa impyerno, kailanman ay hindi mapuputol o hindi mamamatay. Um, weeks ago, ibinalita po sa lahat ng pahayagan all over the world, na meron pong isang Jordanian pilot na, na, na nag-crashed nag-plane na, na, crash sa lugar po ng ISIS. Siya po ay nahuli ng mga ISIS, grupo ng mga terorista na nakabase po sa Syria. At uh, ito, pong terori, ito pong Jordanian pilot na ito ay inilagay po sa howla at uh, habang siya po ay nasa hawla, good, ang narinig ko pong balita, siya po pala ay sedated. Ibig sabihin, uh, wala po siya sa kanyang sarili. But I was able to watch the video, and it was so gruesome. Kaya hindi ko po pwedeng ipalabas only the picture. Siya po inilagay sa hawla, at uh, siya po ay sinunog ng mga ISIS. Magasik ng lagim ang kanilang purpose. No, at habang pinapuno ko po ang video, I am not encouraging you to watch this. Pero kung kaya ng sikmura niyo, pinilit kupo, so that I can appreciate what I am, what I will be talking with you. today no habang pinanonood ko po ang taong, ang taong 'yan siya po ay sinunog mula ibaba hanggang pataas alam mo ninyo niyo kapag ang isang tao ay nalunod all he had to do is to struggle ang gagawin lamang na tubig ay pipigilin ang oxygen sa kanyang bibig sa kanyang panghinga at mamamatay ang kanyang puso then he will be he, and he will be dead pero kapag ikaw ay sinusunog, habang hindi tumitigil ang pagtibok ng iyong puso, habang ikaw ay humihinga yung hapdi at kirot at sakit na dulot ng apoy unti-unting sinusunog, kinokonsume ang bawat himaybay ng iyong laman. Not until you die, you can feel the heat and the pain of fire. sedated, but I can see his struggle. Nananatiling masakit habang hindi namamatay. But good thing, he died. Wala namang magagawa, talaga namang mamamatay. Naputol ang kanyang paghihirap. Pero alam mo ninyo, mga minamahal na mga magulang at kapatid, ang apoy sa impyerno hindi namamatay at ang taong naroroon ay hindi mamamatay forever and ever and ever in pain that is that is hell as we tour around hell we can see that this place is a place of agony and pain We can see all over this place, many people are crying out loud in pain. umiiyak. Because in this place, yung mga tao roon, their senses, all five senses did not disappear. Do not disappear. Hindi po It is still there. It is still present. Let me read to you verse 23. In hell where he was in torment the rich man he looked up and saw Abraham far away with Lazarus by his side nakita niya si Abraham kasama si Lazarus meaning to say the sense of sight is still present habang nakikita niya si Abraham at ang Lazarus nakikita rin niya ang mga tao sa kanyang paligid kasama niyang naghihirap at nagpapalahaw at umaaringking sa sakit na dulot na apo, ng apoy sa kilabot na dulot ng uod na hindi namamatay. Very painful. People are there are in agony. Maliban sa sakit na nararamdaman, nakikita niya ang lupit ng impyerno. Verse 24, So he called to him, Father Abraham, have pity on me and send Lazarus to dip the tip of the, his finger in water and please cool my tongue. Pwede eh, ba yung daliri ni Lazarus iabot, ilagay dyan sa kanyang kinalalagyan at idampi sa aking dila ibig sabihin buo pa ang kanyang dila, there is still sense of taste. Ano kaya ang lasa ng mga uod? The pain is still there. The bad taste, makatikim ka lang ng hindi mo gustong lasa, ay mapapasuka ka. Because I am in agony in this fire, He can He can feel in every fiber of his flesh the pain that is being given by this fire. So gruesome. Verse 25 Abraham replied. So my God, say, Abraham. And the rich man was able to hear. The, these words son remember that in your lifetime you received your good things while Lazarus received bad things but now he is comforted here and you are in agony the sense of hearing is still present yung mga tao sa kanyang paligid yung palahaw ng mga tao sa kanyang paligid maging ang kanyang sariling palahaw ay dinig na dinig ng mga tao sa impyerno. It's so painful. Yan po ang kanyang kalagayan. Yan po ang laman ng impyerno. At naaamoy ang lahat ng sakit at hapdi na dulot ng mga nasusunog sa loob ng impyerno. At ang isang bagay pa, habang ikaw ay naroon, Nananatiling buo ang iyong memory. Let me read to you. Sabi po sa verse 25. Abraham replied, Son, remember, the memory is never lost. Oh, wow. Ibig sabihin, naaalala niya yung kanyang buhay dito sa lupa. Meron siyang mansion, meron siyang mga katulong, ang sasarap ng pagkain, at naaalala rin niyang minsan may nag- katok sa kanyang taga-COG. Pero tinanggihan lang niya, ayoko ng ebanghelyo ng kaligtasan. Minsan, nangihingi ng limo, si Lazarus, hindi niya pinagbigyan. He can still vividly remember those days, those good old days. Kung ikaw ay nandito sa lupa at meron kang Alzheimer's disease, pero hindi ka nagsisi sa iyong kasalanan, Pan nananatili kang tumatanggi sa biyaya ni Kristo, pagpunta mo sa impyerno, gagaling ang Alzheimer's disease. Because the memory is never lost. So painful. So awful. That is hell. Pain Has no end. Revelation 14:11. And the smoke of their torment ascends forever and ever, and they have no rest day or night. Yung kanilang paghihirap, yung kanilang sakit, ito nananatili, man, it is forever and ever. Sino may sabi sa yung walang forever. That's a lie. Hindi totoo yun. Laging sinasabi sa TV, sa, sa multimedia, sa kung saan, para somehow maniwala kang walang forever. Excuse me. Sabi sa Bible, hindi lamang forever, forever and ever. Yung sakit na nararamdaman doon, walang rest day. Pag nagtrabaho ka dito sa lupa, sa maghapon, pagdating ng gabi, pwede ka nang mamahinga para kinabukasan malakas ka ulit, masigla kang magtatrabaho, kahit mapagod ka sa maghapon, okay lang, may tulog naman sa gabi. Pero dito hindi, walang tulog, walang pahinga. Day in and day out, you are in pain, you are in agony, you have been crying. And the more you cry, the more pain you have because it will never, it will never come to an end. So painful that is the description of hell that I have dated with you this afternoon. Yan po ang kalagayan ng impyerno. Kung kaya't ganoon na lamang ang babala ng Panginoong Yesu Kristo sa mga masyadong maraming kinakapitan, baka yung kinakapitan na yan ay magdadala sa iyo sa impyerno. Let me read to you Matthew 18, verses 8 and 9. Sabi po rito, So if your hand or foot causes you to sin kapagang yung iyong kamay at ang iyong paa ang nagdudulot sa iyo ng kasalanan cut it off and throw it away putulin yan at itapon it is better to enter eternal life with only one hand or one foot than to be thrown into the into eternal fire with both of your of your hands and feet mga kapatid, mga magulang with all due respect Baka meron kang kinakapitang magdadala sa iyo sa impyerno. Baka yan ay masamang relasyon. Baka yan ay masamang trabaho. Masamang bisyo. Sabi ng Panginoon, better cut it off. Mas mabuti kang puma pang pumasok ka sa langit na wala ang lahat ng iyan. Kaysa pumunta ka sa impyerno na nasa iyo nga ang lahat ng iyan. Ano nga ang mapapala ng tao, makamtan man niya ang buong daigdig subalit so, mapapahamak naman ang kanyang kaluluwa. Verse 9, and if your eye causes you to sin, gouge it out and throw it away. It is better for you to enter the kingdom of God, to enter heaven with no eye or with one eye. Kaysa naman meron kang ang kompletong mata, pero pupunta ka naman sa impyerno. Ganoon kalupit ang impyerno na sukdulang magkaputol-putol ang bahagi ng iyong laman. Magkahirap-hirap ka lamang, magkahirap-hirap ka man. Basta't nananatili kang naninindigan at nakatayo. Importante, hindi ka pupunta sa impyerno, pupunta ka sa paraiso kasama si Heso Kristo. Magpakailanman. Hallelujah. Lally, hallelujah. Maybe some of you is so skeptical about hell. You have, maybe you have your own doctrines about hell. You know, I don't care about that doctrine. It doesn't matter whether you believe hell or, or you believe or you do not believe. It doesn't matter. Because at the end of the day, what really matters is the truth in the Bible that hell is real. Hindi naman sasabihin doon, o may paniniwala kang sa hell, o sige, punta ka rito. O naniniwala ka ba? O hindi ka naniniwala? Hindi ka pwede rito? Hindi. Whether you believe or you do not believe, if you continually reject the offering of grace of Jesus, mararanasan mo ang totoong impyerno. Having said all of this, having known all of this, having experienced all of this, the rich man in verse 27 made a plea to Abraham. I beg you, Father Abraham, please send Lazarus to my father's house, for I still have five fathers. Let him warn them so that they will not also come to this place of torment. Amang Abraham, pwede ba si Lazarus papuntahin mo sa aking mga kapatid? Lima pa yun. Ayoko silang pumunta rito sa impyerno. Mga kapatid at mga magulang, I am saying this with love and compassion. Kung meron man kayong mga minamahal sa buhay na namatay, pero hindi tumagap kay Yesu Kristo, nagpatuloy sa kanyang maling gawain at pumunta sa impyerno, kaya kahit gaano nyo kamis, yung mga yakap at halik ng yung mahal na sa buhay na yan. Yung mahal na sa buhay na yan na nandun sa impyerno kailanman, hindi niya gugustuhin makasama kanya. Yan ang, yan, yan salo ng mga taong nasa impyerno. Hindi bali nang hindi ko kayo makasama, wag lang kayo mapunta rito sa impyerno. That is, That is the pain yung, yung tao sa impyerno, gustong umahon para mag-evangelize. Samantala, in John chapter 3, verse 16, ano pong sabi ron? For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Yung tao sa impyerno pupunta sa lupa, gustong umahon sa impyerno, yung Diyos na nasa langit na punong-puno ng kaluwalhatian willing to give up not his sins, but heaven's and the glory that he has. Para lamang sabihan ang mga tao at i-offer ang kanyang buhay na walang hanggan doon sa paraiso. Hindi lamang para makasama ka sa, kala, sa sa paraiso doon sa langit, para hindi ka magdusa doon sa impyerno. So that no one will perish so that you will not, Apollo me, be destroyed, your body and soul in hell. This afternoon, brothers and sisters, if heaven does not appeal to you, at least be very scared of hell. Kung meron ka mang kinakapitan, na kasalanan na alam mo magdadala sa iyo sa imperno, by all means, cut it off now. Kung meron kang minamahal sa buhay na hindi pa nakakakilala kay Kristo, by all means, evangelize. Let us bow our heads and let us pray. Dear God and Heavenly Father, today, we have just heard your unending love on a different perspective. Ngayong hapong ito, Panginoon, ipinapaalala mo ang mga bagay na magdadala na sa amin sa impyerno. This afternoon, pinuputol namin ito, Panginoon. As we come to your altar, we are committed to cut it off by all means. And at the same time, we will share the good news of salvation. Mga kapatid, mga minamahal, if that is your prayer, if you want To give up those things that will bring you to hell, then by all means come to the altar of God. Commit, commit to cut it off.